So ayan mga amigo, ito na po yung bahay na titira nila Marisol. So ayan mga amigo, at nagpunta si Marisol dito kasama si Asha at si Rico. Dahil kinausap ko si Asha nung isang araw, 'di ba, nung birthday si Lorena. Ang sabi ko ay kung gusto nila ay dito tumira kila Marie. Kasi yung umuupa kila Chamame ay umalis na. And then sabing ganun ni Chamame, inoffer niya kay Marisol o kay Asha yung bahay nila na paupahan. And then ang sabi ni Chamame about sa bahay, kung gusto ni La Marisol at nila niya na i-check yung bahay. So ngayon lang kasi kami nakita ni Marisol dahil nga busy daw siya, sabi ni Asha. And then ngayon yung time na para makita niya yung bahay na titira niya. Sabi ko tapos naman na yon. Ang problema na lang ay wala kasing pintura na kagaya dito na kila Chamame. Pero kung sabi ko, kung gusto ni La Marisol at napagkasunduan nila ni nilang dalawa ni ng pamilya niya na dito tumira, maglalakad na lang ngayon yung mga anak niya papunta sa school. So itatransfer ni Marisol yung kanya mga anak dito, and then si Asha na lang yung papasok sa may sentro. So same na same lang din ng kung doon siya nakatira sa may kapatid niya. Ang sabi ko, mas maganda kung andito siya, at least nandito si Marie. Sabi nga ni Chamame kanina, dito ka na lang kasi wala naman akong kaibigan dito, halos hindi ako lumalabas ng bahay. At least diyan makikita ko kayo. And then paghapon, nagpapakain kami ni Ruel dito, sabi niya, nagpapakain kami, nagluluto kami, and then nagpapakain. So at least malilibre na kayo sa pagkain. And then ikaw, kung ikaw ay nagnegosyo sa labas, wala namang problema, at least yung mga anak mo makikita ko din, mababantayan ko. So natuwa naman nga ako kay Chamame dahil sakto-sakto nga eh. Kasi yung nakatira dito sa kanila na umuupa ay lilipat na ng lugar. And then sabi ni Chamami sa akin, Ruel, pagkakataon na para kausapin natin si Marisol para makatulong tayo sa kanya. Sabing ganun. Kasi laging yun ang problema ni Marisol eh, yung bahay na titiran. And then ayan, pagkakausapin ko si Marisol at pakikita ko sa kanya yung bahay. So ayan na si Rico tsaka si Marisol. Oh Marisol, buenas tardes. ¿Qué tal? Mucho tiempo. Tú, Asha dice, tú estás en otro sitio, otro barrio para comprar cosas. Y después tú vender, ¿no? Sí. Sí, yo hablando con Asha para puede tú vivir aquí la Ecoco Ocumba, ¿no? Pero cuando tú quieres, pero vamos a mirar esto alquila la casa cuando tú quieres. Amigo, ito na po yung bahay na titira nila Marisol, na malapit lang sa bahay nila Chamame. So konting ayos lang mas maganda kumpara sa tirahan nila doon sa may Bitwi. Dito malaki tsaka maluwang, tapos komportable pa sila dito dahil malapit lang ito sa bahay nila Chamame. Sabi ni Marisol, dito rin siya magkatayo ng salon. Kesa sabi ni Chamame, ituturo daw niya kung bigyan siya ng kliyente dito. Maganda rito kasi may kusina. Oh, kompleto yan. And then yung tubig, kuha na ng tubig, malapit din dito. Oh. Tu niñas está en la Bitwi. Todo escuela está en Bitwi, ¿no? Sí.
At siya mami, todo niños, niñas, pwede cambiar escuela? Sí, para hacer en diciembre. ¿Diciembre? Si ellos vienen. Uh-huh. Okay. Así pueden ir en otra escuela. Esta casa sí, está bien. Aquí va a ser cerrada, va a ser peluquería, va a ser todo. Primero, el momento va a estar un poco difícil porque los clientes lo van a conocer, pero una vez que va a instalarse, los clientes van a conocer. Sí, aquí hay, yo he visto solo una peluquería, está ahí. Sí, ahí que no hay peluquería. No hay peluquería aquí, Marisol. Pero si tú haces peluquería aquí, todo el mundo va a venir, cualquiera ahora todo el mundo está. Ang sabi ko kay Chamame, ang gawin na lang namin ay pinturahan ito para mas magandang tingnan. Hindi pa kasi namin na pipinturahan ito eh. Tsaka malaking bahay na to. Isipin mo, ilan silang magkakapatid. Sabihin mo na kahit dito yung, alimbawa, kwarto ni Marisol to, tapos kwarto ng mga babae ito, kwarto ito ni Rico, tsaka ni Rica, o tatlo rito. Mm. And then meron silang salas. Komportable sila dito. And then sabi ko, wala ditong bandido o loko-loko dahil ito, palasyo na yan, yung pinakalikod niyan. Mm. Tapos may kusina pa. Mm. Antes, no? Yo habla con Asia, pero yo llamar mucho tiempo para ti, pero tú no contesta. Asia dice tu teléfono robar. Ah, la taxi. ¿Cómo va eso tu negocio? ¿Cómo va tu hacer? Está bien. Yo voy en el pueblo. Pueblo. Hay cosas, hay aguacate, piña. Ah, sí. Sí, yo vendo todos. Ah, tú vendes todos. Ajá. Después yo lo dejo ahí en el mercado para vender. Suele terminar un día. Ah, sí. Si termina un día, yo puedo. Cada terminar esto cosas, ajá, después tú no, comprar más. ¿Dónde tú comprar? Anisok. ¿Anisok? Uh-huh. Ah, Leos aquí. Uh-huh. Ahora va bien. Uh-huh. Mi corazón está muy bien y contento. Ahora. Ah, sí. Más mejor aquí, ¿no? Está en la Bitwi. Está muy pequeño, ¿no? Pequeño, ¿cómo esto? Oh, solo esto, una habitación. Habitación y comedor. Sí. Comedor pequeño. ¿Cuánto pagar ahí? 20,000. Más luz. Ah, muy caro, ¿no? Mm. Sabi ko kay Marisol at saka kay Chamame, itong bahay na to, hanggang wala si Rico, ako magbabayad ng upa. Kasi, si Chamame, siyempre kada buwan dapat ay kumita yung paupahan na to. So ngayon, ang sabi ko kay Marisol at kay Chamame, hanggang wala si Sir Rico, ay ako muna, ang bahala. Basta ang importante ay malapit sila dito kila Chamame. Dahil ang mga bata na anak ni Marisol ay kadalasan ay nagkakasakit doon sa may bituwi. Dahil pag nakita nyo po yung lugar, isang maliit na kwarto, doon na po lahat. Paglabas, sobrang hindi maganda yung lugar. Lahat ng napupuntahan nila Marisol na bahay hindi maganda. Ito na po yung pinakamaganda. At ang sabi ko nga kay Marisol, kung willing siya na dito siya tumira, edi sabi ko, ang gagawin ay aayusin namin. Ako ang bahala. Ang kulang lang naman ito ay yung pintura eh. Pag napinturahan to, maganda na. Mm. Pintura lang ang kulang nito. So ayun, nag-usap na kami na okay na. Basta importante lang ay dito muna sila tumira dahil mas mahirap ang buhay nila Marisol kapag doon pa sila tumira sa may kapatid niya. Dito, ang sabi ko, ang gagawin lang niya ay kapag may kliyente dito na magpapatrintas o may gustong ipagawa sa buhok, magkakaroon siya ng sideline. And then, sa umaga, Lunes hanggang Biyernes o hanggang Sabado, hindi naman maapektuhan yung kanyang pagtitinda araw-araw at pamimili. So, yung mga anak niya, si Asia, malaki na, kayang-kaya ng alagaan yung mga bata. So, ayan.
hindi ba ako nakikialam? Di ba ako nakikialam? Parang ako yata ang nagdi-desisyon. Hindi, baka ako mamaya, ako ang, ano na eh, iisip ko nga kanina, baka mamaya, ako na nagdi-desisyon sa buhay nila. Pero binibigyan ko lang ng, binibigyan ko sila ng option. Sabi ko, kay, marami din nag-comment. Ang sabing ganun, sana, yung, binabasa ko kasi yung comment eh. Ang sabing ganun nila, ay, tama, doon ka tumira kila Chamame. Kasi dito talaga, halos araw-araw kami nagluluto ni Chamame para makakain yung mga bata. Minsan, pag tanghali, magpupunta ako dito, pag kumakain kami nila Chamame, yun yung time na kami-kami lang yung kumakain. Pero sa hapon, sigurado, pag dating, bumalik ako dito sa bahay nila Chamame, automatic yun. Merong pabukadillo si Chamame. Tapos, kaya yung mga bata dito, after mga naglalaro o galing school, sigurado, nakakakain ng maayos. Diretso sila kila Chamame. So, sabi ko, ang goal naman natin dito yung makatulong, lalo na sa pagpapakain. Kasi yung feeding program, yun ang pinaka-importante dito. Dahil yung mga bata ay hindi masyado nakakain ng maayos. So, yun lang naman ang pwede natin gawin. And then, mga pag-grocery. And then, ayan, abangan nyo pa po yung mga susunod na mga araw kung ano pa yung mangyayari sa buhay ni La Marisol. Pero sinisigurado ko po na hindi ko iiwanan yung pamilya na to hanggang hindi po naaayos yung buhay. Nakagaya ni Chamame, si Chamame talaga maayos ang buhay niya. And then bonus na lang yung mga nag bonus na lang yung nare-receive ni Chamame galing sa mga mababait na kababayan natin, and dahil marami ang tuluwa sa kanya. Rico, tu quieres chocolate? Yeah. Dar beso, dar beso. Yeah. Yeah, dar beso, Rico. Rico. Rico, dar beso. Hay chocolate aquí, coge. Dar beso, un. Dar beso, un bes. Un bes. Yeah. Un, dos, tres. Yo habla con tu papá. Tú no dar beso, dar beso con ella, solo hermana. Un, dos, tres. Ya, yeah, un. Solo una vez, dale beso. Tapos si Sophie nahihiya. Ayan na naman. Ganyan po katinik si Rico Liet. Oh, ayan, napakatinik ni Rico Liet. Marisol, Rico Comor, Rico Pequeño, Rico Asi, Rico.